ka, bahala ko. Yan! Sila pa lang kayo, nagwala. Yan, ganun. Yan! Kabuot lang yan. Oh, sinala. Ay, tingnan niya. Kalawit na naman. Sige, pwede ulit-ulit. Go, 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 go! Oh, yan. Sige, kakalalain niya. Yan, kakalalain. Pinag-galit. Ang pakatala ni... Oh! Oy! Ulit! Gali, katakang gulo. Gali ba? Sige, pwede kumikot. Kagaling! Oh! Yan! Ay, takot pa! Yan, Ken! Yan! Yan! Oh! Hop! Yan! Ba't may binis na yun din? Wala pa rin. Takang! Oh! Yan! Takang! Ay, ini kaliwete. Ay! Takang! Takang! Hop! Yan! Takang! Okay. Wala, bote tinamaan. Hey! Last time na naman. Sige, last time. Oh, yan. Mahirap mo? Mahirap ba? Alam ko yun, Dada. Ay, tas masakit ka yan. Pipitlam. Oh, yan. Makanyan. Eh, kapaligaralan. Okay, go, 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 Ang dalawa go. ng asawa niya. Oh, hatlo lang. Sa... Oh, yan. Busog ko ba, bata? Go. No. O, tinapi. Mayat. Dito mo ka na. Hey! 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 Kami, malamo kami. Eh, padrap lang. Hey! Yan. Lalawin niya. Nakakatuling ako. Oh, yan. Oh! Aray mo na. Walang pa pala si mo pa. Oh! Ano pa yan? Ano pa yan? Last one. Last one. Wala!
Last walang niya mo. Magkatako ka kalukon saan? Isipan mo na, asan ang buwan ng ngayon. Kahit ano pa ang nakalaan mo. Kahit ano. Sigaw na po suya ito. Kahit ano. Thank you, thank you. Yan. Yan. Ini kayak mana sih? Wow, tampalo ra. Ah, sigaw ng puso. Sigaw. Yan, may Christmas kayo kayo. Thank you na. Salamat kay malasakit kay Dapper. At kung ano kita sinabi avoid doing evil is good. Avoid doing good is evil. Sinabi ito Ikan pamangilag king gawang marok, mayap. Ang pamangilag king gawang mayap, marok. At ikayo, yung malasakit, yung pamangilag king gawang mayap, dyan na sa lahat kayo. Nakayaganda at handa kayo, ito yung malasakit. Handa kayo yung malasakit. Mala, sakit. May kagawa kang mala, pero nakasakit. Potang papalakpakan na kayo gagawin mong maya, ika-pride yun, magiyang-yakam. Pero sa isipagyan, tutuman. Pero sumit malasakit ko, alipa na ako ng aking ginawa. Yan ang gagawin ko ini, gratitude, pasalamat, king grasya ng yan. Wow. Yan kayo na lang nagparapol yun rin. Sana ang manila siya. Pasensya na kayo na busy mo yan. That is not. Para kayo sa planet, yun ang gagawin natin. Nakapasalamat. Palagpakatara ko. Nakapasalamat. Nakapasalamat kayo kayo. Pakita ka rin, kontesta mo sa atin ang nagagalo, pagpapremyo ka mo, pagpapira abiyad mo na. May review. Lumisip kayo masang tingapyan. Sila. Tanong muna bago taas. Try mo na ito? Hello, sino? Babae. Si Sioli. Magaling si Sioli. Wala ka, angkat kayo nga si Smonan. Si Smonan, matindi yan. Ano ba? Hello. Dala rin. Kaya rin ko. Ang tatanong ko, ano sa Tagalog ang
ang guardians, bawat isang letra na sa Tagalogin. Ang nakasagot siya, 200. Yun ang makasagot. Yung makatatakip niya kayong pag-o. Itagalogan niya. Naro. Dahil magaling na Tagalog na yan, magkasagin lang. Tagalogan niya. Ano yun? Tagalog? Tagalog. Tagalog yun. Yung letter G, Tagalog. Lalaki. G, Tagalog. Ah, Lalaki. Tagalog. Lalaki. Tapos A. Ay, hindi pa yung Kapitan Roy. Hindi ko nagagawa. Kapitan Roy. Oo. Kaya nyo. Mama ko lang ako ni Council. Entertain mo si Mike. Entertain mo. Hanggang lalaki yun. Lalaki. Sige. Ninong kang ninong kaya kayo. Sige. Tagalog. Alang makita niya namin. Ikaw. Ay. Mga mga Ginoo, magigiting at matapat na pagpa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 pagp
Magkakaisa sa katawan ng langit. Magigigit at matatapat na tagtagol ng bansa ating puso. Alright. Mga margino, magkakaisa sa katawan ng langit. Magigigit at matatapat na tagapagtanggol ng bansa at lipunan. 200. Ito mo pinapalit mo yung pera. Ano kayo maganda? Hindi ba? Kanta, nung kabisado mo yan, nakuha na eh. O ini po, pilan lang paksyon din makasunod kayo hindi nakamusek. Kaya nakasalita. Pilan lang paksyon at tinamaklase at tinamaklase na sinabi. Tinakasabyanan. Nakapandinalan din, nakalo ako eh. Pinala po tayo. Maka-register check. Sino po? Bago yan mo dapat. Hindi ka makakalo. Bago na rin nga dito eh. Ano? Wala ko makabalo. Hindi ka balo kasi sinabi ko may kete. Ilan lang na yung mga restro. Ilan lang ka sa ating mga examine. Ano yun? Ay, mabalo. O sige, ikay. Wala bro, wala na. Pilala. Tatanong, ilan daw? Ako balugay po. Ha? Ini po ika, board member, Paul Balikit, kamag-anak, isang chef po kanina. Pinapalat tayo po. Nakapulo ako. Sa bro, yung magkakaiba po. Pero balok ka lang rin. Balok ka lang rin, mga siguro mga 30 na. At yung pala pang dremel eh. Kulang din natin. Balo ko chulong kulang. Tayo po. Kulang din natin. 80 plus, something makanito. Kaya mo. Malabasan Yung eksakto. Ay, kaya balo yung exact bilang eh, nahigat na sagot. Pero balo mo lalapan din natin. Mga 85 siguro. 85. Ano, binanda ka ng tip. Mga 86. Ini po, hindi ko nagsahin. At yun ako po. May tulong pong bagya. Ngayon ka? Bala ba yun? Nag-duty yun. Kung makapakain, kurang po. Ayari pa. Mabingin kong magkain. At pengikuan ng COVID na makadat ang kini. Siyempre, aminan ko na. Para tangin politika, ingalimong na rin politika. Kaya na siguro mga tod na sa
tamang election every 3 years, magkanita makabang-tabong bayong pag-asa. Pero politiko, kanya mo paghalata mo, uling man ito tamong kasanggang tunay. Po ba kanyan? Kasanggang tunay. Ako, personal, manyan ko sa kay kayo. Tinig ka na akong kabalim, higit na pa ako at yung sinabi na, ay mga scholar na, higit na ako sa mito, ay sa tao ko ng hospital na. Bakit po? Kasi po, pistas man ako, board member ko, bakit natin inipaw na ako, dati ko po yung chairman, may konsel kong baryo, labi ng bomba mo, may kapitan ko, labi ng bomba mo. Dara-diretso pamanong ulan. At anyang taga niyang mayor BMI Tolentino Gitiabalik, ako po'y dituburan ng tagal board member. Ito tulad ni Teko Bisa. Bakit? Wala nang mapere. Ipayato na ako congressman, ako may chief of staff ng district office. So uli na nita nga kaburyan ng congressman, tikyak balong naman. Congressman yung pinakuturo nila mga kita. Mag-umpisa kanina, pong board member, kapitan ko ba? Yaku na intatalan ka rin sablang social program na rin pamilyang bundok. Mag-umpisa kang father na, kaya ka nga China, ngili, yan naman, mayroon din naman, ano sita mo intatalan kaya programa ito. Nanula rin programa ka rin. Mamigit kong sao ka rin, masakit, kareng mag-dialysis, kareng mag-chemo, kareng may pakligaman itong pambitis. Madalas, ako po'y pupuntalan na board member Paul Balingin. Ano ba? Kareng nakalay scholar, kareng dole ito ba? Board member Paul Balingin po, yung man-approve ka rin sa lang application na talanda kay pisina po. Ngayon, panahon na ng pandemic, dakal ka rin kapatanda mo, tatakot ka rin pupunta ka rin public hospital. Bakit? Kasi linom na kayong isisa mo, bota, palong ka pa mo, JBL, sa lubungan na nakataning kaya katamang kalaban, yapi ng COVID. Yung mga ganyan. Kumbaga, may tanong na kayong isisa mo, in metro institution kaluman na ni JBL, malata mo itang kalulubi ka COVID ka, alipo. Ang hospital, apining mali o institusyon na pwedeng mamiyay kapaldanan kay sakit mo. Anyari ang mituturang COVID o bigay infection na daladala kay tagulot. Kung baga makakawa nila, alalo kay garap. No tatakot tami ka COVID, mas tatakot lang rin nurse, midwife, doctors, ang puparetang utility na ka rin. Anyari po na tayo kung isip tamutan Kung sakali ating ma-hospital ka rin, kay JBL, balo nga po ninipaw na kang number ko. Ang 4,000 Candelaria, balo rin number ko. Sabi rapid, just call my name and I'll be there. Pag-ibagad na kayo. Text mo. Halimbawa, ating kung may hospital ka rin, sana lang naman. Ating may hospital ka rin. At inyong babayaran na 20,000, 30,000. Punta na niyo ko. Pisina ng Congressman ng Pimondo, Pachuco ka rin. Pachemate, Pachuco Capital. Pachepinirmang kitang papilyo. Ala na kong bayaran. Uling ating campaign na rin na bilang 5 milyon na pesos. Ngayon, saan pa rin ang institusyon na public hospital ang gagamitan tapos di namin pera. San Luis District Hospital and Macabebe District Hospital. May nabit kay Phuket, saan naman ang milyon. Ngayon pa mo, October. Nanatala rin pera na rin. Panahon na ni pandemic, takal na rin, tatakot at bisang paulong. Erag yung magpaulong. Uli na rin ang alalang pera kay Bulsa. Mga kapatid, anya iyanek yung kami, anya alal yung kami, ikaming sumawag kay kayo. Doon dagang itang panahon ang itang pangailan. Ngayon, kikepa mo rin na kaging problema ng Congressman Remy Goto. May sabi kami yung October, may pagbibi kami, pag-1-1 kami.
Inga, sabi ni, takala pa mo rin. Dahil katamong kabalen na kadistritong tatakot pupunta karang ospital ang pampubliko. Naning kewami congressman. Ingkewami po at tiniya, pagrandaman niya masadese. Maliban karet ang katlong ospital na tininan mi pondo, keti, pali na pali, tininan mi ang 7 milyon in Pampanga Premier Hospital para rin agad. Yan pa mo, bayong kini, tiga sa simula, 4 lang katao, 4 lang pamilya. Pwede na yung daw kita karapatan ni Premier. Tanay magdala-dala akong papel at GL. At di maloy ng metong manyadya. Sahod, 65,000 yung babayaran na. Tininang kay pong 30,000. Epi, warang mula bagita. Kami manong